Matang kay Timanggan. Dalomito yan, ma'am. Wen, ngem matawaram met at inu adu talam Siya mo lang tagbabansa kita. tandaan. Tinahan ni Ate Sing. Ate Kim, yung presidente ng... December, pinapa-order po ng mangga. Baka percentage. Per quiz mo lang. Pakagap. Matang kay Timanggan. Dalomito yan, ma'am. Wen, ngem matawaram met at inu adu talam Siya mo lang tagbabansa kita. tandaan. Tinahan ni Ate Sing. Ate Kim, yung presidente ng... December, pinapa-order po ng mangga. Baka percentage. Per quiz mo lang. Pakagap. Matang kay Timanggan. Dalomito yan, ma'am. Wen, ngem matawaram met at inu adu talam Siya mo lang tagbabansa kita. tandaan. Tinahan ni Ate Sing. Ate Kim, yung presidente ng... December, pinapa-order po ng mangga. Baka percentage. Per quiz mo lang. Pakagap. Matang kay Timanggan. Dalomito yan, ma'am. Wen, ngem matawaram met at inu adu talam Siya mo lang tagbabansa kita. tandaan. Tinahan ni Ate Sing. Ate Kim, yung presidente ng... December, pinapa-order po ng mangga. Baka percentage. Per quiz mo lang. Pakagap. Pakagap. Matang kay Timanggan.
kilometer, ano ma'am? Wen. Ngem matawaram met at inu adu talam. Siya mo lang tagbabansag kita. Tandaan? Tindahan niya si Sing. At si presidente ng December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Per plate. Pakagap. Gumatang kiti manggan. Kilometer, ano ma'am? Wen. Ngem matawaram met at inu adu talam. Siya mo lang tagbabansag kita. Tandaan? Tindahan niya si Sing. At si presidente ng December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Per plate. Pakagap. Gumatang kiti manggan. Kilometer, ano ma'am? Wen. Ngem matawaram met at inu adu talam. Siya mo lang tagbabansag kita. Tandaan? Tindahan niya si Sing. At si presidente ng Baka percentage. per plate. Pakagap. Gumatang kiti manggan. Kilometer, ano ma'am? Wen. Ngem matawaram met at inu adu talam. Siya mo lang tagbabansag kita. Tandaan? Tindahan niya si Sing. At si presidente ng December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Per plate. Pakagap. Gumatang kiti manggan. Kilometer, ano ma'am? Wen. Ngem matawaram met at inu adu talam. Siya mo lang tagbabansag kita. Tandaan? Tindahan niya si Sing. At si presidente ng December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Per plate. Pakagap. Gumatang kiti manggan. Kilometer, ano ma'am? Wen. Ngem matawaram met at inu adu talam. Siya mo lang tagbabansag kita. Tandaan? Tindahan niya si Sing. At si presidente ng
Tol, December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Per plate, per piece. Baka gap. Gumatang kay Timanggan. 123 kilomita, ano ma'am? Wun. Ngam matawaram mo't at ino adu tala. Siyang mo lang tagbabasa kita. Sandaan? Tindahan ni Ate Shane. Ate Kim, yung presidente ng... Tol, December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Per plate, per piece. Baka gap. Gumatang kay Timanggan. 123 kilomita, ano ma'am? Wun. Ngam matawaram mo't at ino adu tala. Siyang mo lang tagbabasa kita. Sandaan? Tindahan ni Ate Shane. Ate Kim, yung presidente ng... Tol, December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Per plate, per piece. Baka gap. Gumatang kay Timanggan. 123 kilomita, ano ma'am? Wun. Ngam matawaram mo't at ino adu tala. Siyang mo lang tagbabasa kita. Sandaan? Tindahan ni Ate Shane. Ate Kim, yung presidente ng... Tol, December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Per plate. Baka gap. Gumatang kay Timanggan. 123 kilomita, ano ma'am? Wun. Ngam matawaram mo't at ino adu tala. Siyang mo lang tagbabasa kita. Sandaan? Tindahan ni Ate Shane. Ate Kim, yung presidente ng... Tol, December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Per plate, per piece. Baka gap. Gumatang kay Timanggan. 123 kilomita, ano ma'am? Wun. Ngam matawaram mo't at ino adu tala. Siyang mo lang tagbabasa kita. Sandaan? Tindahan ni Ate Shane. Ate Kim, yung presidente ng... December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Per plate, per piece.
Pagkagap. Matang kay Timanggan. 123 kilometer, ano ma'am? Wun. Ngam matawaram mo't at adu talam. Siyang mga lang tagbabansa kita. Tandaan? Tandaan ni Ate Shane at Kim, yung presidente ng December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Pagkagap. Gumatang kay Timanggan. 123 kilometer, ano ma'am? Wun. Ngam matawaram mo't at adu talam. Siyang mga lang tagbabansa kita. Tandaan? Tandaan ni Ate Shane at Kim, yung presidente ng December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Pagkagap. Gumatang kay Timanggan. 123 kilometer, ano ma'am? Wun. Ngam matawaram mo't at adu talam. Siyang mga lang tagbabansa kita. Tandaan? Tandaan ni Ate Shane at Kim, yung presidente ng December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Pagkagap. Gumatang kay Timanggan. 123 kilometer, ano ma'am? Wun. Ngam matawaram mo't at adu talam. Siyang mga lang tagbabansa kita. Tandaan? Tandaan ni Ate Shane at Kim, yung presidente ng December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Pagkagap. Gumatang kay Timanggan. 123 kilometer, ano ma'am? Wun. Ngam matawaram mo't at adu talam. Siyang mga lang tagbabansa kita. Tandaan? Tandaan ni Ate Shane at Kim, yung presidente ng December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Pagkagap. Gumatang kay Timanggan.
ito, ano ma'am? Wen. Ngem matawaram met at inu adu dalam. Siyang mga tagbabasa kita. Tandaan? Tandaan nga si Shane at Kim, yung presidente ng December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Per plate, per Baka gap. Gumatang kay Timanggan. Dalawang ito, ano ma'am? Wen. Ngem matawaram met at inu adu dalam. Siyang mga tagbabasa kita. Tandaan? Tandaan nga si Shane at Kim, yung presidente ng December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Per plate, per plate. Baka gap. Gumatang kay Timanggan. Dalawang ito, ano ma'am? Wen. Ngem matawaram met at inu adu dalam. Siyang mga tagbabasa kita. Tandaan? Tandaan nga si Shane at Kim, yung presidente ng December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Per plate, per plate. Baka gap. Gumatang kay Timanggan. Dalawang ito, ano ma'am? Wen. Ngem matawaram met at inu adu dalam. Siyang mga tagbabasa kita. Tandaan? Tandaan nga si Shane at Kim, yung presidente ng December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Per plate, per plate. Baka gap. Gumatang kay Timanggan. Dalawang ito, ano ma'am? Wen. Ngem matawaram met at inu adu dalam. Siyang mga tagbabasa kita. Tandaan? Tandaan nga si Shane at Kim, yung presidente ng December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Per plate, per plate. Baka gap. Gumatang kay Timanggan. Dalawang ito, ano ma'am? Wen. Ngem matawaram met at inu adu dalam. Siyang mga tagbabasa kita. Tandaan? Tandaan nga si Shane at Kim, yung presidente ng
December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Per plate. Pagkakap. Gumatang kay Timanggan. O'clock kanuham. Kang gumatang ti si Danta agluto ako. Pagkakap. Gumatang kay Timanggan. Kilometer, ano? Wun. Ngam matawaram mo't at adu talam. Saan mo lang tagbabasa kita? Tandaan? Tandaan ni Ate Shane? Ate Kim, yung presidente ng... December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Per plate. Pagkakap. Gumatang kay Timanggan. Kilometer, ano? Wun. Ngam matawaram mo't at adu talam. Saan mo lang tagbabasa kita? Tandaan? Tandaan ni Ate Shane? Ate Kim, yung presidente ng... December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Per plate. Pagkakap. Gumatang kay Timanggan. Kilometer, ano? Wun. Ngam matawaram mo't at adu talam. Saan mo lang tagbabasa kita? Tandaan? Tandaan ni Ate Shane? Ate Kim, yung presidente ng... December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Per plate. Gumatang kay Timanggan. Kilometer, ano? Wun. Ngam matawaram mo't at adu talam. Saan mo lang tagbabasa kita? Tandaan? Tandaan ni Ate Shane? Ate Kim, yung presidente ng... December, pinapa-order ko ng mangga. Baka
Baka percentage. Pakagap. Matang kiti mangga. Well, ngam matawaram mo't at inu adu talam. Mga tagbabasa kita. Tandaan? Tandaan ni Ate Shane at Kim, yung presidente ng pinapauto ko ng mangga. Baka percentage. Pakagap. Nakakita ka lang, hindi pang Matang kiti mangga. Well, ngam matawaram mo't at inu adu talam. Mga tagbabasa kita. Tandaan? Tandaan ni Ate Shane at Kim, yung presidente ng pinapauto ko ng mangga. Baka percentage. Pakagap. Matang kiti mangga. Dalawang ano ma'am? Well, ngam matawaram mo't at inu adu talam. Siyang mga tagbabasa kita. Tandaan? Tandaan ni Ate Shane at Kim, yung presidente ng pinapauto ko ng mangga. Baka percentage. Pakagap. Matang kiti mangga. Dalawang ano ma'am? Well, ngam matawaram mo't at inu adu talam. Siyang mga tagbabasa kita. Tandaan? Tandaan ni Ate Shane at Kim, yung presidente ng December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Pakagap. Matang kiti mangga. Dalawang ano ma'am? Well, ngam matawaram mo't at inu adu talam. Siyang mga tagbabasa kita. Tandaan? Tandaan ni Ate Shane at Kim, yung presidente ng December, pinapa-order ko ng mangga. Baka percentage. Pakagap.
Gumatang ko tinanggan. Kalumito yun, ma'am. Wun. Ngam matawaram mo't at no adu dala. Siyang mga tagbabansa kita. Sandaan? Saan nga si at Kim, yung presidente ng pinapauto po ng bangka. Baka percentage. Pagkagap. Matang itinanggan. Kalumito yun, ma'am. Wun. Ngam matawaram mo't at no adu dala. Siyang mga tagbabansa kita. Sandaan? Saan nga si at Kim, yung presidente ng pinapauto po ng bangka. Baka percentage. Nga po ay DJ pang game. May games ka pa ilaan. Pagkagap. Matang itinanggan. Kalumito yun, ma'am. Wun. Ngam matawaram mo't at no adu dala. Siyang mga tagbabansa kita. Sandaan? Saan nga si at Kim, yung presidente ng pinapauto po ng bangka. Baka percentage. Pagkagap. Gumatang itinanggan. Kalumito yun, ma'am. Wun. Ngam matawaram mo't at no adu dala. Siyang mga tagbabansa kita. Sandaan? Saan nga si at Kim, yung presidente ng December, pinapa-order po ng bangka. Baka percentage. Pagkagap. Matang itinanggan. Kalumito yun, ma'am. Wun. Ngam matawaram mo't at no adu dala. Siyang mga tagbabansa kita. Sandaan? Saan nga si at Kim, yung presidente ng December, pinapa-order po ng bangka. Baka percentage. Pagkagap. Matang itinanggan. Kalumito yun, ma'am. Wun.
Ngam matawaran mo't at ado talam. Ang tagbabasa kita. Tandaan? Tandaan ni Ate Shane at Kim, yung presidente ng December, pinapa-order po ng mangga. Baka percentage. Baka gap. Gumatang kiti mangga. Dalomito, ano ma'am? Wun. Ngam matawaran mo't at ado talam. Siya mo lang tagbabasa kita. Tandaan? Tandaan ni Ate Shane at Kim, yung presidente ng December, pinapa-order po ng mangga. Baka percentage. Baka gap. Gumatang kiti mangga. Dalomito, ano ma'am? Wun. Ngam matawaran mo't at ado talam. Siya mo lang tagbabasa kita. Tandaan? Tandaan ni Ate Shane at Kim, yung presidente ng December, pinapa-order po ng mangga. Baka percentage. Baka gap. Gumatang kiti mangga. Dalomito, ano ma'am? Wun. Ngam matawaran mo't at ado talam. Siya mo lang tagbabasa kita. Tandaan? Tandaan ni Ate Shane at Kim, yung presidente ng December, pinapa-order po ng mangga. Baka percentage. Baka gap. Gumatang kiti mangga. Dalomito, ano ma'am? Wun. Ngam matawaran mo't at ado talam. Siya mo lang tagbabasa kita. Tandaan? Tandaan ni Ate Shane at Kim, yung presidente ng December, pinapa-order po ng mangga. Baka percentage. Baka gap. Gumatang kiti mangga. Dalomito, ano ma'am? Wun. Ngam matawaran mo't at ado talam. Siya mo lang tagbabasa kita. Tandaan? Tandaan ni Ate Shane at Kim, yung presidente ng
Pinaporder ko ng mangga. Anong kilo? Baka percentage. Per clip. Baka gap- Tumatang kay Timanggan. Nalumit tayo, ma'am. Wun. Ngam matawaram mo't at ado talam. Mga tagbabansang kita. Sandaan? Saan yung ati? Sing? Ati Kim, yung presidente ng... December, pinaporder ko ng mangga. Baka percentage. Tumatang kay Timanggan. Nalumit tayo, ma'am. Wun. Ngam matawaram mo't at ado talam. Mga tagbabansang kita. Sandaan? Saan yung ati? Sing? Ati Kim, yung presidente ng... December, pinaporder ko ng mangga. Baka percentage. Per clip. Per clip. Baka gap- Tumatang kay Timanggan. Wun. Ngam matawaram mo't at ado talam. Sa mga tagbabansang kita. Sandaan? Saan yung ati? Sing? Ati Kim, yung presidente ng... December, pinaporder ko ng mangga. Baka percentage. Per clip. Baka gap- Nalumit tayo, ma'am. Wun. Ngam matawaram mo't at ado talam. Sa mga tagbabansang kita. Sandaan? Saan yung ati? Sing? Ati Kim, yung presidente ng... Pinaporder ko ng mangga. Baka percentage. Per clip. Tumatang kay Timanggan. Nalumit tayo, ma'am. Wun. Ngam matawaram mo't at ado talam. Sa mga tagbabansang kita. Sandaan? Saan yung ati? Sing? Ati Kim, yung presidente ng... December, pinaporder ko ng mangga. Baka percentage. Per clip.
Pakagap. Kalau dito, ano ma'am? Well, ngam matawaran mo't at no adu tala Mga tagbabal sa kita. sandaan. At Kim, yung presidente ng Baka percentage.